Ayan, Sir Bert, may galab shoutout. Nandito ako sa labas. Napakainit sa loob. Nakarating na ako dito sa labas. Napakainit sa loob sobra. Kaya nandito ako sa aking halamanan. Ayan, sis, tawag dito. Guardian Master Mix Vlog. Ayan, may galab shoutout. Chrismel, may galab shoutout. Tambay lang to, wag baka di ako mangisda. Okay lang, Sir Bert. Ingat sa labas. O, okay lang naman. Dito lang naman ako sa loob ng bakura namin. Nasa labas, nasa terrace lang ako. Sobrang init sa kwarto. Napakainit. Ayan, Bermuda Islander. Magalab shoutout sa'yo, Bermuda Islander. Magandang gabi. Ricky, long time no si Ricky. Magandang gabi. Kumusta si Ricky? Malaki na ba ang bahay ni Ricky? Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, tamsak dan po. Maraming salamat sa patamsak, Ricky. Ayan, tingnan ko lang to kung makikisama na tong ko. Cellphone ko. Kagabi ayaw magpindot ng Ayun, okay. Medyo okay ngayon. Ayan, Ricky, nandito ako sa bahay mo sa Repolyo Egg, Ricky. Ayan, may ads na si Ricky. Orano, ang laki ng bahay na ni Ricky, grabe. Gallery PSP, may galab shoutout, 3K na agad, Ricky. Ang bilis ng bahay mo. Sana all. Sana all na lang talaga, Ricky. Ayan, Sir Bert Window, salamat. Lee Songson TV, mega love shoutout, Lee Songson. Ayan, si Guardian Master. Guardian Master, nandito ako sa iyo, Guardian Master. Si Guardian Master. Ayan, dito ako sa Wild Honey Harvesting. Ayan, 3 minutes. Pinatawa mo ako kanina. Kung alam mo lang, dami kong tawa talaga kanina. Pero ipigilan ko talaga kasi ayaw ko lumabas boses ko, bawal sa batas. Sir Bert, alam ko natatawa ka kanina, Sir Bert. Kahit ako lang mag-isa kanina, natatawa ko, pinagtatawanan kita. Ricky, pingin ka dito, Ricky, ha? Ayan, naka-play ka, Ricky. Si Don Mix Vlog, may love shoutout. Okay. Ayan, atag dito, Guardian Master. Nandito ako sa bahay mo, Guardian Master, sa iyong Wild Honey Harvesting. Ayan, may ads ka pa, Guardian Master. KTV Mix, may love shoutout, Sisikoy. Ayan. Guys, huwag kalimutan mag-thumbs up kay host, ha. Thumbs up natin si host. Ayan. Ayan, maingay yung aking alaga. Mega love shoutout si Sikoy Marvic. Ayan, Ma'am TV in Japan. Mega love shoutout. Thank you for coming. Shoutout sa halaman, snake plant. Sahig. Sir Bert, pagpasensya mo na yung ko dahil kesa napakainit sa loob. Para ako atakihin na talaga sa loob. Sobra kahit may electric fan. Mega love shoutout si KTV Mix, sabi ni Sis Marvic. Tambay sis, kasi busy pa ako. Sige lang sis Marvic. Okay lang. Sige lang sis Koy. Ricky, ayan Ricky, still playing ka Ricky. Bago po kayo pumasok, huwag kalimutan mag-thumbs up. True, si Koy KTV. Ako, pag ako umakyat sa isang live, bago ko magtag dito, magko-comment, naka-thumbs up na ako, agoy. Ayan, nag-love shoutout, sir, Sir Bert. Yan, itambay ko to si. Salamat, sis Marvic. O, di ba? Sakto lang, walo kayong nandyan, walo rin yung thumbs up. O, di ba? Okay, Master Sergeant, nandito ako, still playing ka, Master Sergeant. Master Sergeant. Guardian Master pala. Mumita, hello, Mumita. Mega love shoutout, Mumita. Thank you for coming, Mumita. Okay, Ricky. Yan, laki ng views ni Ricky. Ricky, sana all na lang, Ricky. Gawa ko si Sikoy bago ko pumasok. Thumbs up muna ako. Saka comment. Oo, tama yun si Sikoy. Ganon din ako.
Ayan, nagbaba ng bahay si CH, Miguel Love shoutout. 10 million in the house. Maraming salamat guys. Si Marvic Family TV, Miguel Love shoutout. How are you? Ayan, sabi ni ni Disgusting. How are you daw? I'm fine. Ay, hindi pala si Disgusting. Tama si Disgusting. I'm good. My friend Disgusting. Sati, Miguel Love shoutout Sati. Thank you for coming Sati. Okay, si Dadadin. Dadadin. Miguel Love shoutout. Okay, nagbaba ng bahay. Si Sati. Si Spelly. Miguel Love shoutout si Spelly. Nakarating na ako dito sa labas sa sobrang init si Spelly. Ayan. Dito tayo sa labas medyo medyo presko. O di ba? Mas presko dito sa labas kaysa sa loob, sobrang init. Hindi lang siya mainit, talagang napakainit. Super init. Okay, si Amir. Ayan. How are you? Thank you. I'm good, my friend Amir. Okay, Amir. Okay, sa ating Miguel Love shoutout. Sabi ni Ricky. Ayan, still playing ka. Dito ako sa iyo, si Sikoy KTV. Punta kita dito, si KTV. Love you to ma'am. Oh, thank you very much, Momita. I love you to, Momita, my dear. Okay, sis KTV, nandito ako sa iyong pwede po ba magbabaan ng bahay? Sabi ni Dadin, pakibaba mo yung bahay mo basta main channel ang gamitin mo kasi pag hindi ka naggamit ng main channel, di kita mapupunta. Nood mo na ako. Sige lang, Sir Bert, nood ka lang dyan. Okay, sis KTV, nandito ako sa iyo, sis. Ayan. Mag-change account ako, sis, kasi puro na to. Ang madiscarding mami. Ayan, magandang gabi, madiscarding mami. Good evening sa iyo dyan, madiscarding mami. Ayan, dito muna ako si Sikoy KTV dahil na-watch na to dito, naka-watch na to dito. Ayan, sandali lang guys si Margaret, Marks. Ano ba basa dito sa mo? Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, nakaka-add moderator naman pala kahit madilim. Sino yung isa? Si Province Vlogger. Ayan. Good evening din sa iyo. Ayan guys, huwag kalimutan mag-thumbs up kay host. Bago pumasok. Ayan. Okay, ano to? Tawag dito, Province Vlogger. Main channel mo ba to, my dear? Ayan, good evening sa lahat. Okay, Sisi Koy KTV, nandito na ako sa iyo, Sis KTV. Okay, but ano yan, bagong gawa lang yung Sis Astrid. Miguel Love shoutout, Sis Astrid, magandang gabi. Ayan, subscribe my channel please. Si Muhammad, pagpasok pa lang subscribe agad please. Okay, Sis KTV, nandito ako sa bahay mo, Sis KTV. Okay, nasaan na ba yun si Sisi Koy KTV? Wala. Sis KTV, where are you? Ayun. Ayan, Sis KTV, dito ako sa iyong bahay. Ayan, playing ka dito sa ginataang kalabasa at sitaw. Ayan, Sis Koy KTV, playing ka na dito sa ginataan mong sitaw kalabasa. Yummy. Okay. Ayan, ma-press ko dito sa labas, guys, 'di ba? Oh, kahit sa mata na lang ma-press ko sa mata. Charlie Wong, Miguel Love shoutout. Sisi Koy Marvicovian, Miguel Love shoutout. Sisi Koy Marvicovian, Sis Ellen. Ayan, Ricky Uranon, full watch ka na, urunan pala. Ricky, full watch ka na, Ricky. Pindutin yung link. Paano po pindutin yung link? Ayan. Ayan, nagmo-mute ako. Maingay yung aking mga alaga. Agoy, yun lang ang problema.
nandito sa labas. Okay, Guardian Master, full watch ka na rin, Guardian Master. Ayan, full watch ka na Guardian Master sa iyong ano, sa iyong Wild Honey. Pang 58 tamsak ako dito, Wild Master. Okay, sis KTV, full watch ka na sis KTV sa iyong ano, ginataang kalabasa at sitaw. Ayan, pang 29 tamsak sis KTV. Ma'am Ate Mirna, may kalab shoutout Ate Mirna. Ayan, si Kuya Ellen PH, magandang gabi sa'yo dyan. Ate Mirna Grande, dito na ako sa'yo, Ate Mirna Grande. Punta ako sa bahay mo, Ate Mirna. CH Full Watch, ayan. Ate Mirna Grande, nandito na ako sa bahay mo, Ate Mirna. Playing ka dito, te, sa iyong ano, sa iyong fish mix to the rice. 9 minutes and 58 seconds, Ate Mirna Grande, playing ka na, te. May ads ka pa, te. Okay. Next tayo, Yuno. May kalab shoutout, Yuno. Thank you for coming, Yuno. Sati dan tamsak 44 sa'yo, dating dikit, sabi ni ang madiscarding mami. Okay, ang madiscarding mami, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Ayan, Sir Yuno, good evening from ano, tawag dito, madiscarding, ay hindi, KTV mix pala. Okay, madiscarding mami, nandito ako sa bahay mo. Sis Marvy Kubian, Sisikoy, maraming salamat. Ayan. Okay, dito muna ako sa ano mo, lahat mahaba ang video mo. Okay lang, 10 minutes. Dito tayo sa 10 minutes mo. Sisikoy Eds, maraming salamat. Okay. Ang madiscarding mami, nandito na ako sa ano mo, may ads ka pa ha. Ayan, taas ng snake plant. Oo nga, Sisikoy Eds, dito ako sa labas nag-live, sobrang init sa loob. Para ako nahihilo lagi doon. Ayan, ang madiscarding mami dan connected. Dito lang ho sa kusina pa busy pa. Sige lang sis Astrid, puntahan ko na lang yung bahay mo sis. Sis Eds, migalab shoutout. Give me moderator. Okay, give me moderator. Amir, this is your main channel ba yan, Amir? Okay, si Sati, ayan. Sis KTV, migalab shoutout. Ayan, full watch na. Si Ricky, full watch ka na dito, Ricky. Ate Mirna Grande, still playing ka, Ate Mirna Grande. Okay, ang madiscarding nanay. Ayan, may ads ka pa sis. Ayan, may ads ka pa. Okay, Amir, this is your main channel. Amir, please drop your main channel. Ayan, Miam Gardening po, may galab shoutout po, sabi ni Ricky Uranon. Maribik Kubian Vlog, thumbs up sa'yo, dating dikit, sabi ni ang madiscarding mami. Ala naman upload itong ano Ala naman upload itong ano kay Amir. Amir, ano ba pupuntahan dito sa iyo September 12, 2021 pa tong ano ni Amir. Yeah, Ellen, hello my friend. Ayan, sabi ni ano. Sati, thank you for coming, Sati. Okay. Ayan, Ma'am Astrid, na dito ako sa iyo, Ma'am Astrid. Astrid Magklente. Ayun. Ayan, sis Astrid, na dito ako sa bahay mo. Ayan, play mo na ako dito sis sa ano ba to? Hari Raya, Brunei, April 19, 2024. May ads ka pa sis Astrid. Okay. Magbasa muna tayo ng mga ano. Ay, still playing ka ang madiscarding mami. Ayan, naka-play ka ang madiscarding mami. Naka-play. And then, si Ate Mirna Grande. Ate Mirna Grande. Ayan, still playing ka, Ate Mirna. Ayan. Mama Rubico Bian, may galab shoutout po. Sabi ni Ricky Uranon. Connect. Tusok-tusok, my friend. Ayan. You know, tusok-tusok mo na yung live ko, you know. You know, tusok-tusok mo na yung live ko, you know, ha. Wag limot-limot, you know, ha. Ayan, don't forget yun, no. Tusok-tusok to my live. Ayan, sis Astrid, playing ka dito, sis. Ayan, +1 dikit sa'yo mamaya, sis. Tapusin ko muna yung video mo. Ayan, Ricky Uronan, hello, sabi ni Yuno. Ayan, guys, ayan, naka-play lahat. Dahil mahahaba ang mga video nyo, kaya medyo matagal. Tawa si Yuno. Yuno, don't forget, tusok-tusok.
your live Bicolana, you know. Don't forget to tusok your live, my friend Bicolana. Yahoo, Mama Host. You know, don't forget to tusok to my live. Ayan, Ricky, salamat sa iyo, Ricky. Balikan kita mamaya ulit, Ricky, ha. Ayan, tapusin ko lang to mga naka-play na to. Medyo mahaba ang kanilang mga video, kaya medyo matagal-tagal. Kay Ate Mirna Grande is 57 minutes. Kay Madiscarding Nanay naman 10 minutes and 34 seconds. Kaya medyo matagal-tagal, mahaba-haba. Kay Ma'am Astrid 3 minutes 28 seconds lang. Ayan, still playing din si Ma'am Astrid. Ayan. Namasid ako sa iyo, Sisi. Nasamid. Ay, nasamid ka. Kala ko namasid. Ayan. Si Yuno kasi makulit. Dan Sukli ang madiskarting mami, sabi ni Sis Mervy Cubian. Ayan. Ricky Oronan from Yuno. Oh, Yuno. Yuno. Don't forget tusok-tusok na ha, Yuno. Ayan, hindi yung puro na lang supot-supot. Puro na lang supot-supot, Yuno. Don't forget tusok-tusok naman sa live ko, ha, Yuno. Oh, di ba, Yuno, Kitam? Oh, like 20. Oh, thank you so much, Yuno. I love you, Yuno. Oh, Kitam na, Yuno. Kung hindi ko pinaalala kay Yuno, don't forget tusok-tusok. Ayan, kagaganda ng espada ng halaman mo. Oo nga, Ma'am Astrid. Ayan, nakita tuloy ng di oras yung mga halaman ko. Napakainit sa loob, sobra. Kaya dito ako sa labas nag-live. Buti na lang may ilaw na maano naman yung ilaw. Sobrang super duper init. My goodness. Ayan, Sis Astrid, malapit na mag-full watch yung mo, sis. Ayan, +1 banana ka, Sis Astrid. Ayan, pang 47 thumbs up. Ngayon, na-try ko mag-live dito pagka ngayong tag-araw, dito muna ako magla-live. Sobra init. Ayan, +1 dikit sa iyo, Sis Astrid. Okay. Dito muna ako kay Yuno. Yahoo! Love you, Mama Host. Balikan kita, Sis Astrid. Ayan, play ko muna to si Yuno. Yuno, thank you very much, Yuno. Ayan, si King Koy. Hi, Lods. Hi, King Koy. Si Romeo Kingkoy, ayan, bigyan kita ng jacket mo. Thumbs up, Lods, pa jacket. Huwag ka naman nag-aapuro mag-jacket. Ikaw naman, kapapasok mo pa lang. Gusto mo agad, kumutan ka na. Pag pumasok ka, intay-intay naman. Busy pa si host. Oh, huwag agad maghingi ng brief. Ayan, kasi pinamimigay naman talaga natin yung brief. Libre lang yan. Oh, kaya lang, huwag apurahin, maka magkadapa-dapa pa si host. Patay tayo dyan. Oh, ayan, bibigyan na kita ng brief mo. Ayan, may brief ka na. Sige, magyaw-yaw ka na dyan. Oh. Ako nga sisi, mantika ako, naglalabasan, sobrang init. Oo, tama kasi si Koy KTV, sobra talaga, sobrang init. Iba yung niya, iba yung init ngayon talaga. Ayan, dito ako sa'yo, Papa Yuno. Papa Yuno, nandito na ako sa'yo, Papa Yuno. Okay, Ricky Oranon, Dan Tamsak, at bagong dikit sa'yo, breakfast, text. Thanks, idol, my new friend here. Okay, Yuno, Papa Yuno, I'm here ako sa bahay mo, Papa Yuno. Okay, Papa Yuno, I'm here. Oy, may bagong upload si Papa Yuno. Okay, Papa Yuno, your video is, I'm here, Bicolana, playing video mo, Papa Yuno. Okay, +1 banana ka, Papa Yuno, after ng video mo, Papa Yuno, ha, Yuno, okay. Okay, madiscarding nanay. Still playing ka, madiscarding nanay. Mahaba yung iyong video. Ayan. Still playing ka, madiscarding nanay.
Ate Myrna Grande, still playing ka din Ate Myrna Grande. Ayan. Malapit-lapit nang matapos. May bakas ako sa'yo. Doon, Idol Ricky Oranon. Ayan, Ate Myrna Grande, mag-comment na ako dito, te. Ayan, malapit-lapit ka nang matapos, Ate Myrna. Hi, Yuno, from Ricky Kingkoy. Ay, Romeo Kingkoy pala. Ayan, Romeo Kingkoy, thank you. Papa Yuno, still playing, Papa Yuno. Ayan, Papa Yuno. Discarding mami sis, hindi nanay. Sorry, lagi ako nagkakamali. Discarding mami kasi nakikita ko kasi lagi iyan sa ano mga ano yung discarding nanay. Ayan, Romeo Kingkoy, premiere, sabi ni Papa Yuno, done daw sa premiere. Ayan guys, wala na si Sati, bumaba na, ibaba na natin si Sati. Ayan, baba na natin siya. At biglang nag-alisan at natira ay 4 na lang. O, di ba? 4 na lang ang natira. Wala nang natira. Okay, Ate Myrna, papulwats na si Ate Myrna. Ang madiscarding 7th day ano ato inventest ka pala. Parehas tayo. Ayan, anywhere anytime. Mega love shoutout, thank you for coming anywhere anytime. Itubo nga apa mamahos. Anong itubo nga apa mamahos ka dyan yun o? Di ko naintindihan yun o. Sis Eds, next kita dito kay Ate Myrna. Ate Myrna, full watch ka na Ate Myrna. Ayan, Ate Myrna Grande, full watch na po ikaw. Ayan. Maraming salamat po Ate Myrna Grande. Next kita dito. Sisi Koy Eds, nandito na ako sa bahay mo Sis Eds. Okay, mega love shoutout yun o. From ano. Ayan, naka-live na naman si Koy Gemini. Malaki na siguro ang ano niyan, ang WH, walang tigil lang live, pahinga 30 minutes, live ulit. Ayan, Marvic Family TV, love you. Sana all you know, I love you, you know. You know, sana all. You know, channel tamsak dan dating dikit. Okay, sabi ni madiscarding mami. Ayan, Sis Eds, nandito ako sa, sa 5 minutes mo, Sis Eds. Ayan, 1 day ago. Hello, Yuno channel from Ellen Morningstar. Okay, Sis Eds, may ads ka pa? Still playing? Ay, still playing. Naka-play pa yung ads mo, Sis Eds. Okay, madiscarding mami. Okay, madiscarding mami. Malapit ka nang matapos madiscarding mami. Tamsak host. Okay. Sandali lang ha. Sa jacket guys ha. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe kayo sa mga bagong pasok dyan. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe at paiikutin din natin ang bahay nyo sa mga bagong pasok. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe kay host. Paikutin nyo muna yung bahay ni host bago natin paikutin ang mga bahay-bahay nyo. O, diba? Ayan. Okay, madiscarding mami, ito na, full watch ka na madiscarding mami, may ads ka pa. Tapusin natin yung ads mo. Okay, Papa Yuno, full watch ka na Papa Yuno. +1 banana Papa Yuno. Okay, Papa Yuno, maraming salamat sa iyo, Papa Yuno. +1 banana ikaw, Papa Yuno. Maraming salamat sa iyo dyan, Papa Yuno, ha. Okay, dito tayo kay Balyard PJ. Kay Balyard PJ. Okay, wait lang, ha. Bigyan kita ng Main channel mo ba yan, Balyard PJ? My friend, my dear. Bigyan kita ng jacket mo. Dan like host, dating dikit. Bigyan kita ng jacket mo. Okay, may moderator ka na. Sisi Koy Roy Story, mega love shoutout. Ma'am Yarna, mega love shoutout po, sabi ni Ricky Oranon. Sisi Koy Roy Story, magandang gabi. Ate Myrna Grande, full watch na po ako. Sis Ellen, dito ako sa bahay mo, Sis Ellen. Ayan, Sis Ellen, PH, nandito ako sa iyo, sis. Okay. Tamsakan ko muna tong upcoming mo, Sis Ellen. Ayan, Ricky Oranon, mega love shoutout sa iyo. Ayan, balikan ay pupuntahan ko yung bahay mo, Balyard PJ, wait lang ha. Okay, tamsakan ko muna tong upcoming mo, Sis Ellen, Morningstar. Okay.
At dito na ako, Sis Ellen, sa iyong highlight. 1 minute muna. Dito muna ako sa 1 minute, Sis Ellen. Okay, si Kuya Ellen, Morning Star playing ka na. Big love shoutout, Sis Astrid. Ayan. Ipin natin si Balyard PJ. Ayan. Uy. Sis Marvy Cubian. Sino ba yung piniplay ko dito? Ayan si Madiscarding Mami. Ayan, dahil tumalon, ayan sis Marvy Cubian, dahil tumalon sa video mo, yung play ko kay Madiscarding Mami, ayan, ipinlay na kita sis Marvy, kain tayo guys sa Jollibee. Ayan sis, pinlay ko na dahil tumalon sa'yo, ayan, ituloy ko na yan sis Marvy Cubian. Sis Marvy, mag-love shoutout, ayan. Gandang gabi po, Ma'am Astrid. Pulwat Sir Yuno. Ayan, sis Marvy Cubian, naka-play ka na sis kasi tumalon sa'yo yung ano, ayan. Tumalon. Ayan, tumalon sa video mo sis Marvic, naka-play ay pagkatapos ng video ni Madiscarding Mami, tumalon sa iyo sis. Ayan, tumalon sa kinakain mo. Sis Ed, still playing ka sis Eds. Ayan. Ayan, still playing kasi sis Eds. Ayan, Marvic dan connected. Ayan. Welcome sis. Ayan, sis Morningstar, dan full watch ka na sis Ellen Morningstar, +1 banana ka sis Ellen Morningstar. Ayan. Okay, dito ako kay tawag dito, kay PJ na dito ako sa iyo, kay Balyard PJ. Ayan, kay TV Miguel Charot from Marvy Cubian. Ayan, sis Marvy Cubian dito ako sa iyo. Ay, sis Balyard pala. Balyard PJ. Okay, dito ako sa bahay mo sis po. Ano ba to? Laki rin ang bahay mo ah. Okay sis, playing ka dito. Okay sis, playing ka sa video mo, +1 banana ka after ng video mo, sis Balyard PJ. Okay. Ayan, walang anuman sis, sis Marvy Cubian. Still playing ka sis Marvy Cubian. Ayan, panay kain mo, ayan, naka-Jollibee ka. Sana all si Sikoy. Ayan, nasa Jollibee si sis Marvy Cubian. Sis Eds, still playing si sis Eds, malapit-lapit na sis Eds, ayan. Malapit-lapit na ang iyong video sis Eds. Ayan, salamat ho sa pag-watch. Ayan. Tay Islaw, may galap shoutout Tay Islaw. Maraming salamat sa patamsak Tatay Islaw. Walang anuman si Sikoy Balyard PJ, walang anuman. Ayan. Tatay Islaw, maraming salamat sa patamsak Tay. Magandang gabi po. Ma'am Kripa Suba Official, may galap shoutout. Ayan, Kaislaw, Miguel of Charot po. Ayan, Ma'am Eds, malapit ka na matapos. Ayan, pang 26 tamsak ako dito, sis Eds, sa'yo. Ayan, magko-comment na ako, sis, dahil malapit na matapos. Like 25. Maraming salamat, Ma'am Kripa. Ayan, full watch ka na, sis Eds. Ayan, full watch na. Ayan, Miguel of shoutout, Ma'am KTV Mix, sabi ni Tatay Islaw. Kaislaw, dan connected, sabi ni Balyard PJ. Okay, sis Balyard PJ, full watch ka na sis. Ayan, full watch ka na. Ayan, +1 banana ka sis. Ayan, +1 banana sa'yo. Okay. Pang 24 tamsak ako. Ma'am Astrid, another play ko sa'yo, Ma'am Astrid. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Ayan, balikan kita ulit, Balyard PJ ha. Balikan kita. Wait lang, sis. Ayan, dito ako, sis Astrid, sa iyong Balikan kita, Ricky. Another place, sis Astrid, dito sa iyong latest upload. Ibang account naman, sis. Ayan, pangalawang play ko dito sa iyo, sa Hiraya Brunei. Hiraya Brunei. Hair lang, sis. Kain mo na. Sige lang, sis KTV. Kain ka lang dyan. Ayan, may ads ka pa, sis Astrid. Okay, Ellen Morningstar at bagong dikit sa iyo. Thanks, host. Ayan, maraming salamat. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Si sis Marvy Cubian. Ay, nasaan na ba? Nasaan na ba? Di ako nakapag-tamsak. Si Sikoy Marvy. Teka, wait lang, nawala. Naku, si Sikoy Marvy, di ako nakapag-tamsak. Nakapag-comment talaga. Padikit guys, sukli agad. Ayan, sabi niya. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin guys. Pakunik. Ayan, dikitan natin nakapin. Si Sikoy Roy Story, dito na ako sa iyo. Si Sikoy Roy Story. Ayan, si Roy Story, dito na ako sa iyong highlight. Ayan.
Ayan, pang 51 thumbs up ako dito. Si Kuya Roy Story. Ayan. Ayan, sis, playing ka na. May ads ka pa. Sis Roy Story, may ads ka na din. Okay. Ricky, nandito ako sa iyo ulit, Ricky. Ricky, nandyan ka pa ba, Ricky Urunan? Ricky. Si Ricky Urunan. Ricky. Where are you, Ricky? Ayan, guys. Pakunik sa ating nakapin. Ayan, sis Astrid. Still playing pa rin yung ads mo, sis Astrid. Iwan ka lang ng bakas. Doon, kita suklian. Salamat, ma'am. Balyard PJ. Ayan. Madam Eunice, mega love shoutout. Okay. Ricky, nandito ako sa bahay mo, Ricky, ulit. Ricky. Ayan, pangalawang play ko sa'yo, Ricky, sa inihaw na liempo, Ricky. Ayan, may ads ka pa, Ricky. Ayan. Ma'am Eunice, mega love shoutout from Ma'am Astrid. Okay. Sir Avin, mega love shoutout, Sir Avin. Magandang gabi po, Sir Avin. Si Kuya Roy Story still playing. Sis Roy Story. Ayan. Still playing ka, Sis Roy Story. Okay, Ma'am Astrid. Ayan. Mahaba yung ads mo, Ma'am Astrid. Hanggang ngayon, naka-play pa rin yung ads mo, Ma'am Astrid. Okay, Ricky Uronan. Still playing ka, Ricky Uronan. Tatay Islaw. Maraming salamat po, Tatay Islaw. Ayan, puntahan ko na lang po yung bahay mo, Tatay Islaw. Sherbert Window, thank you so much, Sherbert Window. Okay, Ma'am Eunice. Ayan, puntahan ko na lang, Ma'am Eunice. Wala pa tayong bakanting pang play. Ma'am Eunice, puntahan na lang kita. Ano pa? Naka-overloaded pa yung ating ano. Maraming salamat sa pa-thumbs up, Madam Eunice. Thank you very much. Ayan. Overloaded pa yung ating mga gadget. Okay, ayan, may ads pa rin si Ma'am Astrid hanggang ngayon, no? Haba ng ads niya. O, di ba mas presko dito sa labas. O, Kitam. Sir Abin, ayan, ine-next ko kayo dito, Sir Abin, ha? Kayo ni Madam Eunice. Ayan. Ayan, playing ka na, Ma'am Astrid. Natapos na rin sa wakas yung ads mo. Ayan, playing ka na, sis. Mas mahaba yata yung ads mo kaysa doon sa video. Sis KTV, balikan din kita, sis, mamaya, ha? Maya-maya, sis KTV. Ang madiscarding, mami. Ayan, balikan din kita, madiscarding, mami. Ayan, para mamaya mai-play ko kayo ulit. Sir Abin, mega love shoutout, sabi ni sis KTV. Ayan, maraming salamat, guys, sa mga nandyan. Ayan. Playing na ikaw, sis Astrid. Natapos na yung teacher couples. Okay, guys, padikit naman. Meron na ba dumikit sa atin nakapin, guys? Parang wala pa yata. Ay, maluoy naman. Ayan, dikitan nyo naman yung nakapin dyan natin. Hi, dear. How are you? Hello, teacher couples. Mega love shoutout sa iyo. Thank you for coming, my dear. Okay. Si Kuya Roy Story still playing. Si Kuya Roy Story. Ayan, sa yung highlight. Si Kuya Roy Story still playing ka. Okay, si Ricky Uronan. Pangalawang play ko sa iyo, Ricky Uronan. Si Spelly. Mega love shoutout si Spelly. My dear. Anong sabi niya? My dear, share my channel. Ayan, pulwat sa latest upload ang madiscarding mami from Pelis Cooking Vlog. Ayan, maraming salamat si Spelly. Miss Balyard PG Dan, connected, sabi ni Ricky Uronan. Mega love shoutout everyone from Sir Avin. Maraming salamat, Sir Avin. Sis Peli, puntahan ko na lang bahay mo, sis. New friend, please visit and bless my channel. Okay, teacher couples. Wait lang. Waiting lang, teacher ko. Wait a moment. Ayan, mega love shoutout everyone from Madam Eunice. Okay, Ricky Uronan, malapit ka na mag-full watch, Ricky. Ayan, si Ma'am Astrid still playing din. Okay, si Kuya Roy Story, malapit na mag-full watch, kaya mag-ano na tayo. Idol Aben with TV, mega love shoutout, sabi ni Ricky. Okay. Advance, maraming salamat sa padulsak mo dyan, Advance. Okay, Advance, maraming salamat sa padulsak-dulsak dyan.
Thank you very much. Sa mga hindi pa dikit dyan, guys, atin nakapin. Nandyan pa ba si Balyard, PJ? Nandyan pa ba? Or wala na? Okay. Sisikoy Roy Story, malapit nang matapos. Sisikoy Roy Story, ang iyong highlight. Okay. Full watch ka na, Sisikoy Roy Story, ha? Full watch ka na. Puntahan ko si Sir Abin. Okay, Sir Abin. Parang nakita na kita dito, Sir Abin. Nakita ko yung iyong pangalan. Pero dito na ako magpunta. Ayan. Sir Edmonds, mega love shoutout sa iyo. Ma'am Kripa, Subo Official. Thank you, Ma'am Kripa. Okay, Sir Abin, nandito ako sa iyong bahay, Sir Abin. Okay, Sir Abin TV, Pogi. Nandito na ako sa iyong bahay, Sir Abin TV, Pogi. Okay, highlight 5 minutes. Playing ka, Sir Abin. Ayan. Sir Abin, playing ka sa iyong highlight na 5 minutes. Sir Abin TV. Sir Abin TV, Pogi. Ayan. Playing ka sa iyong highlight. Okay, Ma'am Astrid, dan full watch, Ma'am Astrid, sa pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid. Okay. At hindi tayo nakapag tamsak. At bumalik. Pang 50 tamsak, sis Astrid. At nagbigay ako ng 3 puso-puso muna, sis. Ayan. Okay. Nandito na tayo kay Madam Eunice. Madam Eunice, I'm here na ako, Madam Eunice, sa iyong mansyon. Ma'am Astrid, mega love shoutout po, sabi ni Madam Eunice. Sa Red Bones Vlog, magandang gabi, mega love shoutout, sabi ni, Ma'am Eunice, mega love sa shoutout sa iyo. Ayan, okay. Ma'am Eunice, nandito na ako sa iyo, Madam Eunice. Okay, Ma'am Eunice, I'm here na ako, Ma'am Eunice. KTV Mix Vlog, mega love shoutout. Okay, Ma'am Eunice, playing ako dito sa Meet, Meet Your Cats. Ayan. Ma'am Eunice, playing ka. Ayan, pang 188 tamsak ako dito, Madam Eunice. Okay, Tatay Islaw, dito na ako sa bahay mo, Tatay Islaw. Sir Abin, still playing ka, Sir Abin, sa iyong pahigop-higop ng kape. Ayan, si Sir Abin Pogi. Ay, sana all Pogi. Thank you for coming, Thank you for coming again, Tatay Islaw, nandito po ako sa bahay mo. Ricky Oronan, ayan, dan full watch ka sa pangalawang play ko sa iyo, Ricky. Playing, Mama Host, yes. Papa Yuno, wait lang, Papa Yuno, ha. Waiting ka lang dyan, Papa Yuno, ha. Busy pa si Mama Host, Okay, Alright, Sir Idol, Kaislaw. Okay, Tatay Islaw, papunta po ako sa bahay mo, Tatay Islaw. Ayan, Tatay Islaw, nasaan na si Tatay Islaw? Ayan, Tay, nandito ako sa bahay mo, Tay. Ayan, yes, Mama Host, love you. Oh, love you to Okay, Tatay Islaw, nandito po ako, Tatay Islaw, sa mo. Ayan, hindi pa to nakadikit sa'yo, Tatay Islaw. Nagpalaro si Ka Islaw. Ayan, Tatay Islaw, playing ka po dito, Tay. Ayan, +1 banana ka, Tay, after ng video mo, Tay. Ayan, maraming salamat. Sir Avin, still playing ka, Sir Avin. Okay, Sir Avin, still playing, Sir Avin. Okay, Madam Eunice, still playing, Ma'am Eunice. Ayan, Ma'am Eunice and Sir Avin. Sir Avin, Ma'am Eunice. Ma'am Eunice, Sir Avin. Sana all. Okay, Astrid Cooking, mega love shoutout, sabi ni ni Ricky Oronan. Tatay Islaw, still playing ka po, Tatay Islaw, sa iyong nagpalaro si Ka Islaw, Tay. Ayan. Tawa-tawa ka dyan, Papa Yuno. Ma'am Eunice, still playing mo ikaw, Ma'am Eunice, ha? Ayan. Connect to each other, guys. Ayan, mag-comment lang ako dito kay Madam Eunice. Okay, Madam Eunice. Malapit ka nang mag-full watch, Ma'am Eunice. Mami Eunice, ayan. Mama Eunice pala. Ayan, Mama Eunice, full watch na. Connect, sabi ni Yuno. Okay, Mama Eunice. Okay, next ako kay Ma'am Kripa, Subo Official. Ma'am Kripa, papunta na ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Eunice, dan connected from Balyard PJ. Ayan, Madam Eunice, bahala ka na magsukli dyan. Madam Eunice, Ma'am Kripa, Subo Official, nandito na ako sa bahay mo. Ma'am Kripa, I'm here na ako sa iyong bahay. Okay, Ma'am Kripa, dito ulit ako, Ma'am Kripa, sa iyong
latest upload. Ayan, may ads ka pa, Ma'am Kripa. Mini vlog, mega love shoutout si Mini vlog. Magandang gabi. Sir Avin TV Pogi, still playing Sir Avin TV Pogi. Ate Mirna Grande, magandang gabi ulit. Ma'am China, mega love shoutout. Tata Islaw, still playing Tata Islaw. Okay, tay, +1 banana ka Tata Islaw. Ayan, dikit ko na tay habang naka-play ka tay. Ayan, hindi tayo makapag-comment tay dahil sarado ang pintuan. Ayan, magtatamsak lang tayo tay. Ayan, Sis Mini Vlog, gandang gabi po, sabi ni Sis Mini Vlog. Sir Avin, still playing. Madiscarding Mami Dan, connected. Okay, Ma'am Kripa. Ayan, Ma'am Kripa. Ayan, Ma'am Kripa, playing na ikaw, Ma'am Kripa. Ayan, +1 dikit sa'yo, Ma'am Kripa, after ng video mo, Ma'am Kripa. Okay, Tata Islaw, Sir Avin. Ayan, Sir Avin, pa-full watch ka na, Sir Avin. Sir Arvin Pogi, si Arvin, Sir Arvin Pogi, malapit na mag-full watch si Sir Arvin. Agoy. Ayan, Morski, magandang gabi. Dan tamsak host, ayan. Full watch ka na, Sir Arvin, ha? Okay, baba na kita, Balyard, PJ, ano naman natin, si Sis Mini Vlog, okay. Ayan, Ma'am China Heart, papunta na ako sa iyo, Ma'am China. Mega love shoutout, Ma'am China. Sabi ni Morski. Ayan, sana all pogi. Siyempre, pogi yan si Sir Avin. Ano ba to? Dan Connected. Ano ba to? Anabi TV. Sino ba si Anabi? Magandang gabi sa iyo, host, at sa lahat. Maraming salamat sa iyo dyan, Morski. Magandang gabi din. Maganda ka pa sa gabi, Morski. Okay, Ma'am China Heart. Nasaan si Ma'am China Heart? Balyard PJ, mega love shoutout, sabi ni Sir Avin. Okay. Okay, Mini Vlog. Sis Mini Vlog, nandito ako sa iyo, Sis Mini Vlog. Avin TV connected from Balyard. Okay. Yuno Channel, 45, hello. Full watch, Ma'am Astrid Cooking Show sa Munggo at Malunggay. Okay, Sis Peli. Nandito ako sa iyo, Sis Peli. Okay, Sisi Koy Peli, dito ako sa iyong house. Ayan, playing ka dito, Sis Peli, sa iyong pork adobo, Sis Peli. May ads ka pa, sis. Ayan, pang 130 tamsak ako, Sis Peli. Ayaw mag-comment ba? Ayaw mag-tamsak. Ayun. Advance, next kita dito, Advance. Okay, mag-comment lang ako dito. Ayan, Ma'am Pelis Cooking Vlog, hello po, sabi ni Sir Avin. Big love shoutout, Ma'am Eunice. Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Pakunik sa ating nakapin. Ayan, pakunik naman sa ating nakapin. Ayan, maraming salamat, Sisi Koy Marivicubian. Okay, dito na ako. Ma'am China Heart. Dito na ako, Sir Edmonds pala. Next ko si Ma'am China. Ayan, Tata Islaw, full watch ka na, Tata Islaw. Another banana sa'yo, tay. Okay, tay. Ayan, dito ako kay sino nga ipupunta ako dito? Si Edbons. Edbons, dito ako sa bahay mo, Edbons. Okay, Edbons. Ayan, bakit mag-loading CP ko pag mag-download ko video? Ano daw? Ayan, dito na nga muna ako kay Ma'am China. Ayan, Ma'am China, playing ka dito sa sa Cute Birds. Ayan, Ma'am China, playing ka dito, Ma'am China. Ayan, playing ka dito, Ma'am China, pang 100. 4 tamsak ako, Ma'am China. Okay, Ma'am Kripa Suba Official. Malapit na matapos, Ma'am Kripa Suba Official. Ayan, +1 banana ka, Ma'am China. Ay, Ma'am Kripa, +1 banana sa'yo. Pang 124 tamsak. Ayan, Ma'am Kripa. Ayan, +1 banana sa'yo. Okay. Play ko, host. Ayan. Ma'am China Heart, may gandang gabi, sabi ni Sir Avin. Ayan, si Spelly. Still playing ka, si Spelly. Sir Pretty Boy, Sir Avin, good evening po. Sabi ni, Morski, harang Ma'am Bicolana, makabili ka na sa bigas. Ay, salamat, Morski, sana all. Okay, Ma'am Kripa Suba Official, full watch na, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa Suba Official. Full watch ka na. Okay, Advance, dito na talaga ako sa iyo, Advance. Advance, where are you, Advance? Advance, saan ka na naruroon? Saan ka man naruroon, Advance?
Ayan, dito na ako, Edbon, sa iyong ano, sa iyong, tamsakan ko muna ang iyong upcoming, Edbons. Ay, nakadulsak na pala ako dito. Okay. Dito muna ako, Edbon. Sana pa ako dito sa baba dahil mga na-watch ko na itong nasa taas. Ayan, dito muna ako sa bumili kami ng papaitan ni Boy Torjak. Ni Boy Tila pala. Oh my goodness. Ayan, Edbons. Ayan, playing ka na, Edbons. Wala pa akong tusok dyan. Ayan, malinaw pa sa umaga. Pang 61 tamsak ako, Edbons. Dana Kapin. Ayan, mini vlog pakibalikan si Morski. Sis mini vlog pakibalikan. Ayan, Ma'am China Heart. Dan full watch ka sa Cute Birds, Ma'am China. Ayan, full watch ka na, Ma'am China. Okay, Morski, nandito ako sa iyong bahay, Morski. Okay, Ma'am China Heart, full watch ako sa iyo sa Cute Birds. Okay, Morski, nandito ako sa iyong mansion. Okay. Edbons, playing ka, Edbons. Okay, si Spelly, still playing ka, si Spelly, cooking. Still playing, okay. Morski, I'm here na ako sa iyong bahay. Okay, si Morski. Mas malinaw pa sa umaga, Ma'am Bicolana, na di ako gusto ng taong gusto ko. Agoy, sana all may hugot. Ayan, tayo, Morski. Ayan, Morski, playing ka dito sa rabbit mo ulit. Morski, ibang account naman ito, Morski. Ayan, another play sa'yo. +1 banana ka, Morski, after ng video mo. Okay, Edbon, still playing ka, Edbon. Sa iyong ano, bumili kami ng papaitan. Si Boy Torjak. Ayan. Edbon, still playing. Sisi, out mo na ako. Mag-live na din ako. Sige, Siski TV. Salamat sa iyo, Sisi Koy. Thank you sa iyo dyan. Maraming salamat. Okay, malapit na mag-full watch si Spelly. Ayan, Ate Mirna Grande, maraming salamat. Na all, sana all. Okay, malapit na mag-full watch si ano? Si Spelly. Ayan, thank you so much sa 12 million in the house. Maraming salamat. Ganda ng mga halaman mo, sis. Oo nga, Ate Mirna. Ayan, dito ako, Ate Mirna, sa labas nag-live. Napakainit sa loob, Ate Mirna, sobra. Ayan, kaya dito ako sa labas. Parang di ako makahinga sa loob. Ayan, Morski Adventure, Dan Tamsak at Bagong Dikit. Sa iyong masaya muli ang mga rabbit nakalabas sa kanilang kulungan. Thank you, my new friend here from Madiscarting Mommy. Okay, Morski, pakibalikan na lang si Madiscarting Mommy, Morski. Okay, Dan Pulwat, si Spelly. Thank you very much, si Spelly. Okay, sino ba yung ating pupuntahan dyan? Sa mga ano dyan? Antok na host. Na ano ba to? Nahikad na. Oh, ano nahikad? Baka sumisikad ka na naman dyan. Ha? Hindi nahikad, baka sumisikad ka na naman. Ayan, Ricky Oronan, Miguel shoutout sabi ni Morski, ang madiscarding Mami Dan connected from Ricky Oronan. Ayan, madiscarding Mami, pakibalikan na lang si Sir Ricky. Okay. Ayan, ayan, 100 for tamsak full watch sa Cute Bird, sis China Heart. Ayan, maraming salamat sis Peli. Galing na ako sa bahay mo sis, full watch ka na sis sa iyong latest upload. Host, paalam mo na ako, mag-live na rin. Ayan. Madiscarding Mami, pakibalikan mo na lang si dumikit sa'yo. Si Ricky Oronan, madiscarding Mami, balikan nyo po muna si Ricky Oronan dahil nagdikit po sa inyo. Ayan, maraming salamat sa pagtambay mo sa aking live, Sisi Koy. Thank you so much. Okay. Ayan, kayo, Sir Bert. Ayan, Morski dito ako. Oh, available. Ay, sana all available. Sana all na lang, Sisi Koy Munis. Ayan, sis mini vlog, nandito ako sa iyo, sis mini vlog. Ayan, sis mini vlog, dito ako sa bahay mo, sis. Okay, playing ako dito sa parang ng Ramadan. Parang ng Ramadan, pod kami dito, Ayan, sis mini vlog, playing kayo rabbit ni mo, Morski. Ayan, sis, mini vlog, nandito ako sa iyong Ramadan. Playing ka dito.
Advance, malapit ka nang matapos. Okay, Morski, full watts ka na, Morski. Ayan, Morski plus 1 banana ka, Morski. Okay, advance, full watts ka na din. Ayan, advance, full watts ka na sa iyong sa iyong bumili kami ng papaitan. Ayan. Nakaadto ako. Ayan, matutulog na ba tayo? Wala na yata tayong viewers sa 5 na lang natira. O, nag-alisa na. O, di ba? Ayan, mini vlog. Ayan, Ricky, balik ako sa bahay mo, Ricky. Dahil ikaw nandyan, Ricky. Balik ako sa bahay mo. Nag-alisa na sila, Ricky. Tayong 2 na lang natira, Ricky. Agoy. 3 pa pala tayo. Nandyan pa pala si Morski. Dan, sukli sa'yo. Ma'am, madiscarding, mami. Ayan. Mini vlog 21, Miguel Love shoutout. Ate Mirna Grande, salamat po, Ate Mirna. Balikan kita, Ate Mirna. Okay, Ate Mirna, nandito ulit ako sa bahay mo, Ate Mirna. Ayan. Playing ako dito, ate, sa iyong wait lang. Na-play ko na pala siya dito. Magano ko, Ate Mirna. Wait lang, Ate Mirna. Para mabalikan kita. Agoy, masakit. Bakit nag-alisan? Oy, andito si Morski, oy. Ayan, di kita iiwan, ma'am. Ayan, dito pa ako, host. Kaya nga, biglang nag-alisan ba? Ayan, kami na lang ni Ricky natira. Ricky, nandito ulit ako sa bahay mo, Ricky. Ricky, nandito ulit ako sa bahay mo. Playing ka dito ulit sa Repolyo. Ayan, plus 1 banana ka ulit, Ricky. Mag-live ko sila ako din. Tapos Silent LS. Ayan, maraming salamat, sis mini vlog. Okay. Mini vlog, Sisikoy, playing ka dito. Sis mini vlog, still playing ka. Ayan, sino nga yung pupuntahan ko dito kanina? Sino nga yung pupuntahan ko dito? Si Ate Mirna Grande, ayan. Ate Mirna Grande, balik ako sa bahay mo, Ate Mirna Grande. Ayan, pag-play kita ulit, Ate Mirna. Nagsukli lang ako sa nagdikit sa akin, pero balik ako agad. Uy. Salamat, host, walang anuman. Ate Mirna Grande, nandito ako, Ate Mirna, sa iyong iniibig kita ulit, Ate Mirna. Ayan, plus 1 dikit ka dito, Ate Mirna, after ng video mo, Ate Mirna. Ayan, naka-play ka na po, pang 51 thumbs up ako, Ate Mirna. Ayan, playing na po ikaw. Maraming salamat. Okay, sis mini vlog, still playing. Ricky Oronan, still playing. Lala Mois, Miguel Love shoutout. Ayan, salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Ricky. Ayan, plus 1 banana ka dito sa after ng video mo, Ricky. Ganon din si Ate Mirna, plus 1 banana din after ng video mo, Ate Mirna. Shoutout po, ayan. Shoutout din sa iyo, Lala Mois. Maraming salamat sa pagdalaw mo, Lala Mois. Okay, ayan, connect to each other. Dikita natin, guys, ang ating naka-pin, si mini vlog. Ay. Naihigab na naman ako. Thumbs up po. Ayan. Maraming salamat sa pa-thumbs up, Lala Mois. Maraming salamat. Ayan. Makipagdikitan ka muna dyan, Lala Mois, sa baba. Dikitan mo yan sila. Lahat ng nandyan. Ayan. Shoutout sa 11 million on the house natin. Magandang gabi sa mga natira dyan. At 7 na lang. Oo nga, naihigab na ako, Lala Mois, eh. Normal na sa akin yung naghihigab. Ayan, Ma'am China, salamat, Ma'am China. Daan ako sa iyo, Ma'am China, sa cute birds. Ayan. Sir Lala Mois, Miguel Love shoutout po, sabi ni Sir Ricky Oronan. Okay, Ate Mirna, still playing, Ate Mirna. Ricky, still playing. Ayan, balikan kita maya-maya, Ma'am China. Mag-play ako ng ibang video mo after nitong mga naka-play dahil puno pa yung ating Full watch once upon a time. Sis Muniz, sabi ni Sis Peli. Ayan, Madam Muniz. Pabalik na lang sa mga winats ni Sis Peli. Ayan, guys, sa mga lahat na winats ni Sis Peli, baka naman. Ayan, suklian natin si Sis Peli, guys, ha. Ayan. Ayan, kahit hindi ninyo sabihin na i-watch yung video nyo, pinupuntahan ni Sis Peli ang mga bahay-bahay nyo. Kaya, baka naman balikan natin si Sis Peli, ha.
Ayan, may galap shoutout din Rico Oronan, sabi ni Lala Mois. Ayan, magsuklian tayo guys ha, para lahat tayo is, lahat tayo ay umangat. Ayan, malapit ka na magpulwat, sis mini vlog. Okay, Ate Myrna Grande, malapit ka na rin magpulwat sa Ate Myrna Grande. Plus 1 banana sa'yo, Ate Myrna Grande. Huwag nang balikan ang ninja ko, Ate Myrna. Ayan, pang 51 Ate Myrna tamsak. Okay, huwag balikan ang ating ninja. Ate Myrna Grande, plus 1 dikit sa'yo, Ate Myrna. Pero naka-play ka pa rin, te. Tatapusin ko yung video mo. Dinikit ko na yung 1 banana mo, te. Ayan. China Heart, dikit na po ako sa'yo. Okay, Ma'am Peli, may love shoutout from Ricky Oronan. Okay, sis mini vlog, papulwats ka na, sis mini vlog. Ayan, malapit ka nang matapos, sis mini vlog. Pang 12 tamsak ako, sis mini vlog. Ayan, Ma'am Peli, may love shoutout from Ricky. Ayan, si Wartitila Channel. Hello sis, may love shoutout. Yuno, Papa Yuno, thank you so much Yuno. Ma'am Myrna Grande, Dan po. Doon ako galing as roasted chicken. Ayan, sis Eunice, pulwat sa'yo. Dan, pulwat sa'yo, sis Peli. Pabalik na lang, Madam Eunice. Okay, pulwats ka na. Sis Mini Vlog, maraming salamat, sis Koy Mini Vlog. Okay, dito tayo kay Myrna Grande, dikit po ako sa'yo. Ayan, Ma'am Myrna Grande, dikit na daw po sila Lamoy sa'yo. Okay, kay Wartitila Channel. Wartitila Channel, I'm here ako sa bahay mo. Wartitila Channel. Okay, my friend, I'm here in your house, Wartitila Channel. Okay, Wartitila Channel, I'm here in your house, playing your video, my dear. And then, I give you 1 banana. Sir Bert Window, puntahan kita, Sir Bert Window. Ayan, Wartitila Channel, love you. Sana all you know, love you, love you, love you. Ayan, si Ricky Oronan, ayan, plus 1 banana ka, Sir Ricky. Pang 294 tamsak, Sir Ricky. At plus 1 banana for you, Sir Ricky. Doon ako galing sa roasted chicken mo, Ma'am Myrna. Okay. Okay, Sir, Sir Bert Window. I'm here ako, Sir Bert Window, sa iyong mansyon. Sir Bert Window. Sis Jean Joy. May galab shoutout sa iyo, Sis Jean Joy. Okay, Sir Bert Window. I'm here ako sa iyong bahay. Tamsakan ko ang upcoming mo, Sir Bert Window. Maraming salamat sa patamsak dyan, Sis Jean Joy. Okay, Sir Bert Window, nandito ako sa iyong bahay. Okay, playing ka dito, Sir Bert Window. Plus 1 banana ka din, Sir Bert Window, sa iyong Ayan, pin natin si Papa Yuno. Papa Yuno, your link is pin. Ayan. Okay, Sir Bert Window, nandito ako sa iyong bahay, Sir Bert Window. Ayan, naka-play ka, Sir Bert, sa iyong ang binisita sa huling hantungan, sa huling gabi. Ayan. Ate Myrna Grande, pulwats ka na, ate. Ayan, pulwats na. You know, mega love shoutout from Ed Bonds. Okay, maraming salamat, guys. Okay, Papa Yuno. Ayan, sino nga yung pupuntahan natin dito sa taas? Tingnan natin. Nakalimutan ko. Sis Jean Joy. Okay, Sis Jean Joy, maraming salamat sa pagsilip. Mama Hos, Papa Yuno. Ay, sana all, Papa Yuno. Sana all, Papa Yuno. Merong Mama Host, merong Papa Yuno. Papa Yuno. Okay. Dito ako sa luto tayo ng fork adobo. Okay. Sis Jean Joy, playing ka dito sa fork adobo mo. May ads ka pa, Sis Jean Joy. Wartitila Channel, still playing. Wartitila Channel, still playing your video. Then, I give you 1 banana. Ma'am, Wartitila Channel. Dan, connected from Ricky Oronan. Masipag to si Ricky makipagdikitan, kaya mabilis lumaki bahay eh. Ganun sana, di ba? O. Kaya lang, Ricky, kailangan panay-panayin mo na rin ang live mo, Ricky, para yung watch hour mo is lumakad na, Ricky. Malaki na yung bahay mo, Ricky. Okay, Sis Jean Joy, still playing ka sa yung pork adobo, Sis Jean Joy. Hello, host. Ayan, si Ripes. Ano ba to? Rapist. Tama ba?
Tama ba basa ko? Morski, salamat sa iyo dyan, Morski. Thank you very, very big. Ayan. Serbert Windows still playing. Sis Kalog, Miguel of shoutout, Sisi Kuy Kalog. Sir Abin, balik ako sa bahay mo, Sir Abin, ha? Huwag ka lang magsara ng pintuan. Tamsak, Sisi Kuy. Maraming salamat, Sis Kalog. Ayan, di ka nag-live, sis? Ricky Oronan, Miguel of shoutout sa'yo from Blue Jacket. Oh, wag magmadali sa Blue Jacket. Wait lang sa Blue Jacket. Kasi ano thank you Lord. Ayan. Ayan. Punta na lang ako mamaya sis pa, sa ano mo, pag after ng live ko. Kagabi nakatulugan ko si Sikoy yung live mo si Sikoy Kalog. Abay nagulat ako eh. Nakalagay sa dibdib ko yung ano, yung cellphone ko. Kaya pala di ko na naririnig yung boses mo. Nakain ka na. Nagising ako, tahimik na. Ba, hindi ko na yata naririnig si Sis Kalog. Ay, tulog na pala si Bicolana Pastilan. My goodness, Garapones. Okay, Serbert window. Ayan, full watts. Pang 246 tamsak plus 1 banana, Serbert. Ayan, Serbert. Full watts ka na, Serbert. Ayan. Ayan, plus 1 banana ka, Serbert window. Okay, Serbert window, full watts. Ayan. Sabi ko sa'yo, matulog ka na. Grabe talaga, antok ko kagabi si Sikoy Kalog. My goodness. Pero nung natulog, nung ano, hawak-hawak ko yung cellphone ko, pinatong ko sa dibdib ko. Aba, nung malingat ako, tahimik na, pati yung kapaligiran dito sa amin, tahimik na tahimik. Tinina ko yung cellphone ko, akala ko yung lobat. Ay, naka-end na pala. Ayan, Sis Jinjoy, malapit ka na matapos pang 106 tamsak, Sis Jinjoy. Ayan, still playing ka, Sis Jinjoy, dito sa adobo mo, pork adobo. Okay, Warty Tila Channel. Warty Tila Channel. Still playing. Ayan. Okay, Papa Yuno host. Papa Yuno. Ayan, andyan ulit nagbaba ulit ng bahay. Ayan guys, pakone kay Papa Yuno. Okay, Sis Kalog, nandito na ako sa'yo, Sis Kalog. Punta na kita. Ayan. Yuno Channel, mega love shoutout. Sabi ni Sis Jinjoy. Ayan. Okay, playing ako dito si Sikoy Kalog sa Only Vegetable for Lunch. 1 minute and 18 seconds si Sikoy Kalog, playing ka. Ayan, Sis Kalog. Ayan, wala pa akong tusok dito. Ayan, 117. Pang 118 ako. Ayan, magko-comment na ako bago pa mailahin ni Lolo ba. Ayan. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Sis Kalog, kasi maiikli naman yung video mo. Kaya another play ako sa'yo after nitong video mo. Mama host, Papa host Yuno, Indonesia. Ay, sana all Papa Yuno, stay put ka lang dyan, Papa Yuno. Balik-balik ako, bahay-bahay mo, Papa Yuno. Wait lang ha, Papa Yuno. Sis Jinjoy, full watts ka na, Sis Jinjoy. Ayan. Ayan, Sis Jinjoy, full watts na. Papa Yuno, waiting ka lang ha, Papa Yuno. Wag ikaw inip-inip dyan ha, Papa Yuno. Kurot-kurot ko singit mo dyan, Papa Yuno. Okay. Okay, Papa Yuno, I'm here na ako ulit. Papa Yuno, dito na ako sa iyong bahay, Papa Yuno. Ayan, wag ikaw inip-inip, Papa Yuno ha. Beautiful tusok. Beautiful tusok ka dyan. Paano mo nasabing beautiful tusok, Papa Yuno? Ay, my goodness ka, Papa Yuno. My goodness. Papa Yuno, your video is playing na, Papa Yuno ha. Okay, ayan, usok-usok. Ayan, Papa Yuno, hindi tusok-tusok kundi usok-usok. Ayan, Papa Yuno. Okay, Sis Kalog, full watch ka na, Sisikoy, dito sa pinlay ko sa iyo, Sis Kalog. Sa iyong vegetable lunch. Ayan, another play ako, Sis Kalog, dito sa baba. Ay, mag-change account muna ako, sis. Para Ayan. $12 million in the house. Maraming salamat. Papa Yuno, wag ikaw kulit-kulit. Ayan, pambansang ulam. Agoy, pambansang ulam. Ayan, meron palang pambansang ulam, Sisikoy. Ayan, playing ako dito, Sisikoy, sa pambansang ulam ha. Pag 67, 68 tamsak ako, Sisikoy. Ang pambansang ulam. Parang yung yan, yung Bayang Magiliw. Ay, hindi, ano ba yun?
Panatang Makabayan. Panatang Makabayan. Baw. Ito naman, pambansang ulam, baw. Ayan. Ano nga ba, pambansang isda? Sardinas, pambansang isda. Yung pala yun si Sikoy, my goodness. Hindi ko alam ata yun Sir Arvin, bakit hindi mo ko si Arvin tinuruan? Hindi mo ko inabisahan. Yung pala yung pambansang ulam. Masarap yan si Bicolana na may kalamansi. Ay, oo, yung sardinas gusto ko yan, yung hindi na niluluto. Yung pagkagaling sa kulungan. Tapos lalagay mo sa mangkok, lalagyan mo lang ng kalamansi, konting sili at sibuyas. Ay, naku, solve na ang pagkain ni Bicolana. Ayan, Tila Warty Channel. Ayan, full watch ka na. My goodness, nasaan na si Warty Tila Channel? Wala na. Okay. Papayuno. Papayuno, still playing yung video mo, Papayuno ha. Buskalog, big love shoutout sa'yo. Okay, nandito tayo kay Wait lang ha. Malam Jumat. Anong Malam Jumat? Ay, sana all Malam Jumat. Ano ibig sa... Ayan, sis Kalog, full watch ka na ulit, Sikoy ha. Full watch ka na dito sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, tingnan ko lang tong sino ba tong si rapist na to? Tama ba basa ko? Playing, Yahoo! Sana all Yahoo, Yuno. Yuno, ayan, kain tayo, host. Maraming salamat, Sikoy Mini Vlog. Kain ka lang dyan, Sikoy. Ikain mo na lang ako, Sikoy. Ikain mo na lang ako. Ayan, maraming salamat. Ayan. Okay, kanino nga ako babalik? Kay Sir Avin, Okay, Sir Avin, another play ko sa iyo, Sir Avin. Abin TV Pogi. Ayan. Sir Abin, nandito ako sa iyong bahay. Sleep na mo, Morski, Mami Bicolana. Good night, sakit na mata, Morski. Akala ko ba, Morski, di mo iiwan Bicolana? Bakit, Morski, ikaw sleep na? Ano ba yan, Morski? Wala pala ikaw isasalita, Morski. Ayan, Sir Avin. Ayan, Sir Avin, dito ulit ako sa iyong highlight, Sir Avin. Another play sa iyo, Sir Avin. Ayan, Sir Avin, another play sa iyong highlight. Pang-anim tamsak, Sir Avin Pogi. Okay, Sir Avin. Sis Marvic, dito ako sa iyo, Sis Marvic Kubian. Ay, Sis Marvic Family TV. Tuntua tuloy si Sikoy Kalog. Ayan. Ano daw sinasabi nito ni Wala naman di kita bigyan brief mo kasi yung channel mo is walang upload, puro lang. Ano tawag dito? Marvic Family TV, dito na ako sa iyo, Sikoy, my dear. Sino ba to? Si Lola Motes. Gandang gabi, sino to si Lola Motes? Kaya nga si Lola Motes eh. Ano ba to? Bakit wala ba tong jacket dito sa ko? Wait lang ha. Wait lang guys. At hanapin ko muna to si Lola Motes. Saan ba yun? Iba yata ay naku, my goodness. Iba pala yung live na puntahan ko. Pastilan ka, Bicolana. Bakit ko saan ka kasing live nagpupunta? Pagod daw. Sabi si Sikoy. Sis Kalog, big love shoutout. Ayan. Ayan, wait lang ha. Kaya pala hindi ako dahil ibang live pala yung napasukan ko. Naligaw na naman ako, si Sikoy. Ayan, delikado pa name niya, si Sikoy. Kaya nga di ko nga siya si Sikoy binibigyan ng brief. Bala si dyan makita lato-lato niya ba? Aba. Yung pangalan nga niya, kaduda-duda na. Tapos bibigyan mo pa ng brief. Rapist? Oh my goodness. Sana nga tuloy ako pupunta? Sino nga yung pupuntahan ko tuloy? Ayan, dito na lang Wait lang. Malapit na ba mamuni si Sir Avin? Malapit na siguro yan si Skalog, si Sir Avin. Tahimik lang yan si Sir Avin. Sir Avin. Sir Avin Pogi. Yahoo! Sir Avin. Okay, si Sikoy Vic, nandito ako sa iyo, si Sikoy Marvic. Ayan, playing ako dito, sis baba ako dito sa baba.
Ayan, Sis Vic, dito ako sa Try Me and enjoy the taste of a hot mommies. Okay, 7 minutes and 40 seconds, Sis Marvic. Okay, Coach Moti, mega love shoutout. Long time no si Coach Moti. I love you. Oy, sana all Coach Moti. Sana all Coach Moti, nakikita ko yung pagmumukha mo dito sa live ko. Uy, Sis Kalog. Ay, wag ganon. Si Kuy Kalog, mamimiyasa si Bicolanan niya, na ba? Pero marami salamat, Sis Kalog. Wag mo nang uulitin si Kuy Kalog, ha? Si Kuy Kalog, maraming salamat. Joke lang. Ayan. Maraming salamat, si Kuy Kalog, sa pakulay. Maraming salamat. Ayan. Sir Abin, malapit ka nang mamoni, di ba, Sir Abin? Patawa-tawa ka dyan, Sir Abin, ha? Ayan, Sir Abin. Aminin. Still playing ka po, Ma'am Bicolana? Hindi yan tinatanong ko kung still playing ako. Sabi ko, malapit ka na bang mamoni dyan? Nakikinig lang. Ayan, Sir Abin. Ayan, naka-play ka dito, ha? Naka-play ulit sa iyo yung iyong highlight, ha? Malapit ka na daw bang mamoni? Sabi ni Sis Kalog. Saan kaya si Hosoy? Nandito ako, Sir Moti, sa likod ng mga espada. Huwag kang magulo dyan, Sir Moti. Patawa-tawa si si Rapist, oh. Ayan, wow, my blessing. Na si Sikoy. Oo, meron akong pambiling binigyan ako ng pambili ng tawag dito, pambiling paso ni Sikoy Kalog. Ayan, kasi yung mga paso ko, yan, nakita nyo yan yung aking mga paso, guys. Ayan, paluma na yung aking mga paso. Ayan, mga Rubik Family TV, sabi ni Coach Moti. One time lang ako naka-play sa kanya, next time ulit. Ayan, maraming salamat si Sikoy Kalog sa pakulay. Thank you very much. Ayan. Binigyan ako ng pambiling paso ni Sikoy Kalog. Kasi yung aking mga paso nagkakadurog-durog na. Sir Bert Window, ayan, pambili ng lupa. Ayan, tama ka, Sir Moti. Kasi sa na lang ako titira, Sir Moti, sa paso. Pag nakabili ko ng lupa sa paso, doon na lang ako, Sir Moti. Ano pa tawag doon? Ano tawag doon? Mag-ala 20 na lang ako doon, Sir Moti. At least, maliit lang yung galawan ko. Ayan, Miss Kalog, Mix Vlog, Dan Connected, sabi ni Sir Ricky. Mega love shoutout, Sir Bert. Ayan. Sis Maribik Family TV, binabati ka ni Coach Moti, ni isnab mo si Coach Moti, si Sikoy Maribik, lagot ka. Ayan, matagal-tagal pa, 1K pa lang WH ko. Ay, kaya-kaya yan, Sir Avin. Anong ginagawa ni Muniz, ni Bicolana, ni Ma'am China, ni Summer Mix, tsaka ni Nikael TV, at tsaka ni Maribik Family TV. O, anong ginagawa niya mga yan, Sir Avin? Ayan, Sir Avin, katulad niyan. O, di ba? O, balikan po kita, Sir Ricky. Ayan. Okay, full watch na ulit si Sir Abin. Ayan, Sir Abin, congrats. Oy, wala pa nga si Marvic. Anong congrats? 1K pa nga. Marvic Family TV, FB page mo? Follow kita. Ayan. Hinahanap ka rin, Sir Moti, magtatagpo na kayo ni Marvic Family TV dahil hinahanap ka rin niya. Madali lang yan. Kaya nga Sis Kalog, di ba? Ayan pa si Sis Kalog. Anong ginagawa namin? Binati ko si Coach Muti, si Sikoy. Akala ko hindi. Maganda nga. Ayan. Alin ang maganda si Sikoy mini vlog? Ayan, hindi na ba ako mag-play? Magdadaldal na lang ba ako dito? Hindi na ba ako mag-play ng mga video nyo? Sige, daldal pa more. May pinapag-graduate lang muna kami. Di ba? Ayan, tambayan nyo ako. Tatambayan ko kayo. Di ba? Sabi ni si Sikoy Maribek. Sisirin mo, Rosia. Sisirin ka rin. Di ba? Sabi ni Sis Maribik, tawa si Yuno. Yuno, naintindihan mo ba yun, Yuno? Okay, Sir Abin. Ayan, Sir Abin, another play ko sa iyo, Sir Abin. Maribik Family TV, Coach Moti. Ayan. Alam ni host, FB page ko. Ayan. Ayan, Sir Abin TV, another play ko sa iyo, Sir Abin TV, dito sa 10 minutes mo, Sir Abin TV. Sir Abin TV, sumagot ka, Sir Abin. Nabuburyong ako pag wala sumasagot. Naiinip ako. Magsisiran tayo. Madam Yunes, ano bang klaseng sisid yan, Ma'am Yunes? My goodness. Nasa community ko ang na-play ko, ayan. Sabi ni Sis Kalog, ayan. Maraming salamat si Sikoy Kalog. Ayan. Follow kita ngayon. Sana all. Pag ako nagtambay sa inyo, sobra-sobra. Pag daw nagbigay ng tamod, si Sikoy Maribik, sobra-sobra. Si Sikoy Maribik. Ay, my goodness. Sana all, sabi ni Sis Muniz. Ayan, Madam Muniz, balik ako sa bahay mo. Di kayo magsisisi sa pagtambay sa aking live. Akala ko di kayo magsisisi sa pagsisid nyo sa akin. Si
Si Kuy Maribik masyadong seryoso. Kalog Mix Vlog, mega love shoutout, sabi ni Sir Abin. Ayan, sis Madam Yunes, nandito ako sa iyo ulit. Dito ako sa Once Upon a Time mo, Ma'am Yunes, plus 1 dikit sa iyo, Madam Yunes. Ayan. Akala ko si Kuy Maribik, tawag dito, hindi magsisisi pag sinisid ka. Mali pala 'yung pandinig ko. Ayan, playing ka pa. Oo, sobra na si Kuy. Ayan, sis Maribik, still playing ka dito, sis Vic. Ayan. Still playing ka dito, si Kuy Maribik Family TV. Okay. Coach Moti, busy ka, masyado kang ngayon sa sa page, sa Facebook. Busy ka lagi, doon kita lagi nakikita. Kaya hindi ko namimiss si Sir Moti kasi nakikita ko siya doon. You know, I love you, my sayang. Uy, sana all. Sayang Yuno, sayang Yuno, sayang di mo ako minahal, Yuno. Ma'am DJ Frada, mega love shoutout, Ma'am DJ Frada. Good evening. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for coming to my live. Okay. Yes, host. Coach Moti. Ayan. Salamat sa pagbisita mo sa akin ngayon, Sir Moti. Sino ba yan? Sisisirin ba dyan? Madam Yunis TV. Ay, makikisisid si Sir Abin. Sir Abin, bawal pa sa'yo yan. Bata ka pa. Sir Abin, hindi ka pa pwede sumisid dyan. Bata ka pa, Sir Abin. Ayan, Madam Yunes. Full watch ka na, Madam Yunes. Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Madam Yunes. Oh my goodness, Sir Abin. Napapatawa mo. Pasasakitin mo yung tiyan ko. Bisitahin kita sa FB mo, page mo, Coach Moti. Ayan. Nakita ko na page mo, Ma'am Rivik. Ayan. Si Madam Host, kasi Sir Pretty Boy, magsisisiran daw. Ayan. May rapist, huwag maingay. Kaya nga sis Kalug di ko nga binibigyan ng brief ba? Baka ma-rape tayo. I love you, sayang Maribik. Oy, Yuno, bakit puro si Maribik ang ang nilalablab mo? Paano naman si Host? Si Spelly, salamat si Spelly. Okay. Dito tayo kay DJ Frada. Tawa tuloy si Kuy Peli. Si Spelly, balik ako ulit sa bahay mo maya-maya. Ayan, play ko lang tong si DJ Frada. DJ Frada, I'm here na ako sa bahay mo, DJ Frada. Ayan, lahat ng nandyan na naka-stay pa sa aking live. Ayan, mag-another play tayo. Ayan, sa mga video-video nyo, sa mga Ayan, si DJ Frada, I'm here na ako. Nasaan na? DJ Frada, nasaan na ikaw? DJ Frada, ayun. DJ Frada, I'm here na ako sa bahay mo, DJ Frada. Okay, DJ Frada, I'm here ako sa iyong 7 minutes and 17 seconds. Okay, DJ Frada, playing na DJ Frada. Mega love shoutout, Kripa. Yan, Ma'am Kripa, maraming salamat. How about your, use here, then still love. Oy, ayun na. Ayan, magandang gabi, Ma'am Ho, sabi ni Sis Mana. Maribik Family TV, okay na. Napakaseryoso talaga ni Sir Moti sa FB page. Sir Abin TV, Sir Abin Pogi, and Sir Abin. Still playing ka, Sir Abin Pogi. Di ka na naman, Sir Abin, nakikinig, Sir Abin, ha? Ano na naman ginagawa mo, Sir Abin? Naglato-lato ka na naman dyan, Sir Abin, agoy. Mamaya na yan, Sir Abin, maaga pa. 35 times across. Maraming salamat, Sis Manalisa. Okay, Sis Maribik Family TV, full watch ka na, Sis Maribik Family TV. Sige, Coach Moti, OTW sa FB page mo. Ayan. Sir Moti, maraming salamat sa pagdalaw, Sir Moti, ha? Ayan, punta ako sa bahay mo, Sir Moti. Okay, Sir Moti, I love you, Sir Moti. Ayan, balikan ko rin si Sis Peli. Ayan. Wait lang, guys, ha? Nasaan ba yung live ko? Ricky, maraming salamat, Ricky. Papayuno. Okay, Papayuno. Papayuno. Selos-selos na Bicolana, Papayuno. Agoy, Papayuno. Puro na lang Maribik Family TV. I love you, sayang-sayang, Papayuno. Ay, nako. Okay, DJ Frada still playing, DJ Frada. Mama House, Papayuno. Agoy, Papayuno ka dyan. Boljak-boljakin kita dyan, Papayuno. Ayan, DJ Frada still playing. Wag mo na ako i-play host. O, sige, Sir Moti. Okay lang, Sir Moti. Sige, kikis na lang kita, Sir Moti. Ay, sana all, Sir Moti. I miss you, Sir Moti. Okay, natawa tuloy si Ricky. Ricky, patawa-tawa tayong konti, Ricky, at ang naaantok, Ricky. Okay, punta na lang ako sa bahay ulit ni Sis Peli. Sis Manalisa, puntahan kita, Sis Mana. Ayan, Sis Manalisa. Puntahan kita, Sisikoy Manalisa.
Okay, Mona Lisa, mega love shoutout po, sabi ni Madam Eunice. Ayan, naka-avatar na si Sis Peli. Kaya pala hindi ko na makilala. Miss you all, guys. Naka-avatar na pala si Sis Peli. Kaya pala hindi ko na makilala. Nahanap ko yung kanyang ano. Okay, ipin natin si Ma'am Digi Frada. Okay, guys. Dikita natin si Ma'am Digi Frada. Okay, Sis Peli. Ayan, playing ako ulit dito si Spelly sa happy birthday sa among supportive. Ayan, pag 234 thumbs up si Spelly. Ayan, Sis Marvic Cuvian, balikan din kita Sis Marvic Cuvian. Mag-another play din ako sa iyo, Sis Vic. Okay. Ma'am Digi Frada, Sir Avin TV, still playing Sir Avin TV. Sir Avin TV, di ka na naman talaga sumasagot dyan. Palagay ko may ginagawa ka na naman kababalaghan, Sir Avin TV. Sir Avin, mamaya na yan, Sir Avin. Ayun, sumagot, tapos na yata. Okay, next kita dito, Sis Manalisa. Sir Avin TV still, wow, ang dami na huli ni Sir Avin, o dami na huling fish. Sir Avin, pahingi ako. Ayan, o, dami na huli ni Sir Avin, o. Ilan Oleba, ayan, si Lian Oleba pala. Lian Uleba. Ayan, sis, sandali lang sisa sa iyong jacket. Magandang gabi, Sir Avin. Hi po, ako po si Lian. Ayan. Lian, yeah, alam ko, Lian ang pangalan mo. Nabasa ko din. Ayan, Lian, ano yan? Main channel mo? Ayan, Dan na Coach Moti sa FB page mo. Follow you back. Ay, sana all. Sis Marivic, paano naman ako? I-follow mo din ako, Sisikoy. Coach Moti, ini-snap mo ko sa Facebook. May nang pa dito sa YouTube, binapansin-pansin mo ko. Sa Facebook, ini-snap mo ko. Ba't ganun, Sir Moti? At Sir Moti, bakit hindi mo ko, Sir Moti, pinapansin? Sir Moti. Namimiss ko yung kulitan. Hindi tayo makapagkulitan doon sa sa page mo. Okay, Sir Avin, malapit ka na mag-full watch, Sir Avin. Ayan. Lian Oliva, ayan, main channel mo ba yan, Lian Oliva? Pang 24 thumbs up, Sir Avin TV. Sir Avin, ayan. Ayan, may pa thanks loads ka pa dyan, ha? Sir Moti. Daming huli ni Sir Avin. Ayan, matagal na ako napalo sa iyo, Sis Bicolana, nagko-comment nga ako. Joke lang yun, Sisi Koy. Alam ko naman yun nakapalo ka sa akin. Dino-joke lang kita. Alam ko naman nakapalo. Dito na lang, kulitan. Ha. Ganon. Si Pit Lover. Ayan, Pit Lovers. Mag-love shoutout. Atim Yunis. Ayan, DJ Frada still playing. DJ Frada. Okay, DJ Frada still playing. Okay, Sis Peli. Full watch na Sis Peli sa iyong ano. Okay, mag-comment ako dito. Ay, naka-comment na pala ako. Okay, Miss Prada, Dan connected from Ricky. Ayan. Mama Rivic, hello. Okay, DJ Frada still playing. Okay, DJ Frada still playing your video, DJ Frada. Okay, Sir Arvin, malapit ka na ma-full watch, Sir Arvin. Minsan, akyat ka Bicolana sa live ko sa FB. Sige, Sir Moti, pag hindi ako busy, Sir Moti, alam mo naman si Bicolana, parang ano to, parang robot. Parang si Lastic Man to. Lahat. Pinipitik ang mga gawain. Okay. Si Fit Lover. Okay, Fit Lover. Maraming salamat sa iyo dyan. Si Lian. Nasaan na ba si Lian? Lian, nandiyan ka pa ba, Lian? Sir Avin. Full watch na ikaw, Sir Avin TV. Dami mong nahuli. Sir Avin. Okay, Sir Avin. Ayan, full watch ka na, Sir Avin. Uy, sarap. Ginataan na yung tilapia. Ayan, Sir Avin, full watch ka na sa iyong pangatlong play ko sa iyo. Ayan, maraming salamat, Sir Avin. Pit Love, ay, Sis Manalisa, papunta na ako sa iyo, Sis Manalisa. Okay, Sis Manalisa, nandito na ako sa iyo. Ma'am DJ Frada, sabi ni Sis Manalisa. Okay, Sis, nandito na ako sa bahay mo, Sis. Playing ka dito, Sis. Magbala tayo ng pinya. Sis Manalisa, ay, na-watch ko na to dito. Dito tayo, sa Makulit. Market pala. Ayan. Sis Manalisa, nandito ako sa market tayo ulit. Ayan. Pang 110 tamsak, Sis Manalisa. Ayan, tamsakan ko na. Okay, salamat. Pit Lovers. Ayan, sino ba nga si Pit Lovers? Kaya sa'yo ba yan, Sis Marvic? Dancer Ricky sa repolyo with egg, sabi ni Sis Kalog. Ayan, maraming salamat.
100 like for listening dance with DJ Frada from Pelis Cooking. Okay, DJ Frada speaking, DJ Frada. Ayan, full watch na DJ Frada. Okay, DJ Frada, full watch na yung video mo. Okay, DJ Frada, full watch. Thank you so much pang 100 thumbs up, DJ Frada. Coach Moti, salamat Coach Moti. Maraming salamat. Ayan, Sir Bert, maraming salamat Sir Bert Window. May love shoutout Ma'am Manalisa. Sabi ni Sir Bert Window. Ayan guys, pakunik kay Ma'am DJ Frada guys. Sa mga hindi pa nakakunik sa kanya, dikita natin siya. Sis Marvic Covian, another play ko sa'yo, Sis Marvic Covian. Gandang gabi Sir Bert Window. Okay, Sis Marvic Covian, another play sa'yo, Sis Marvic. Ayan, bagong upload, kain tayo guys. Ayan, Sir Ricky Dan, sabi ni ano. Ayan, welcome po loads. Ay, sana all. Napakagalang. 37 thumbs up. Maraming salamat Sis Peli. Thank you very much. Sis Marvic Covian, playing ka dito. Kain tayo guys. Ayan, Sis Marvic Covian, another play ko sa'yo. Ayan, ibang account naman ito sis. Kain tayo sa Jollibee. Sis Marvic Covian. Ayan. Sis Peli, ayan, ayan, dalawang play ako sa'yo Sis Peli. Sa iyong ano. Nakadalawang balik ako sa bahay mo. Ayan, Sis Marvic Covian, pangalawang play ko sa'yo. Ibang account naman to. Dito sa kain tayo sa Jollibee. Gandang gabi, Ma'am Pelis Cooking. Okay. Sis Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa. Walang ano man Sisikoy Marvic. Ayan, sunod kain tayo ng Jollibee. Ayan. Sana all Sisikoy mini vlog, sama mo kami. Sir Ben, si Bugay, mega love shoutout, Sir Ben. Thank you for coming, Sir Ben, si Bugay. Okay, Sir Ben, nandito ako sa iyo, Sir Ben. Ayan. Sis Kalog, ayan Sis Kalog, mag-live ka na dyan, Sisikoy. Puntahan na lang kita mamaya. Sis Manalisa, may love shoutout from Sis Peli. Okay, Sir Ben, playing ka dito, Sir Ben, sa iyong gala-gala. Ayan, gala-gala, my time, Ben, in Sibugay. Sir Ben, playing ka na, Sir Ben. Plus 1 banana ka after ng video mo, Sir Ben. Okay, salamat, Sir Ben. Okay, Sis Marvic Covian, may ads ka pa rin, Sis Marvic. Ayan, 9:30 pa si Sikoy. Okay, si Sikoy. Yan. Punta na lang ako mamaya sa live mo. Mag-another play ako sa iyo maya-maya, si Sikoy. Ang ikli ng video mo, kaya mag-another play ako sa iyo. Alos 1 minute lang yun sa iyo. Yan, thank you host. Pupuntahan sa aking live host. Ano? Pupuntahan sa aking live host. Ano daw? Coach Moti, hello sir, sabi ni DJ Frada. Ano yun, Sir Ben? Di ko mag-get yung ibig mo sabihin. Thank you, host. Pupuntahan sa aking live. Anong pupuntahan? Alin po pupuntahan? Linawin nyo naman po, Sir Ben. Naduduling yung tenga ko. Madamot ang cam joke. Ayan. Sir Ben, linawin mo naman. Baby Muniz. Ayan. Ma'am Loving Sky, may love shout out. Ayan. Nabibingya na. Ayan. Thank you very much, Ate Muniz TV. Okay, Ma'am DJ Frada. Balikan ko rin bahay ni Ma'am DJ Frada. Sir Ben Sibugay. Ayan. Still playing, Sir Ben. Sis Marvic Family TV. Ay, Sis Marvic Covian. Still playing, Sis Marvic Covian. Sa iyong ano, Jollibee. Watching sa pauwi na tayo ng simbahan, Sis Manalisa. Sabi ni Sis Peli. Ayan. Maraming salamat, Sis Peli. Okay, Sis Manalisa, malapit ka na mag-full watch, Sis Manalisa. Okay, Sis Manalisa, nakapag-thumbsuck na ako. Magko-comment na lang ako, sis. Ayan. Thank you, Ma'am Pelis Cooking. Sandali lang guys, magko-comment lang ako ha. Ayoko nagdadaldal pag ako nagko-comment. Nagkakamali ako. Okay. Sir Ben Sibugay. Malapit nang matapos si Sir Ben Sibugay. Ayan. DJ Frada, hello my beautiful friend. How are you today? Sabi ni Sir Moti. Ako ba Sir Moti? Di mo ko tatanungin kung ano, kung kumusta na ako ngayon. Kaya pera talaga itong Bicolano na to. Ang sabi ko host, thank you sa dumalaw sa aking live. Ganina host. Kasi naman Sir Ben, yung ano
pupuntahan. Ayan. Pupuntahan kasi I'm fine. Share coach mo. Sabi ni DJ Frada. Thank you, host. You're welcome, Sir Ben. Okay, Sir Ben, +1 banana ka, Sir Ben. Ayan, pang 67 tamsak ako dito, Sir Ben. Ayan, +1 banana for you, Sir Ben. +1 dikit sa'yo, Sir Ben, si Bugay. Di na ako nag-thumbs, di na ako nag-comment, Sir Ben, ha? Ayan, +1 banana ka, Sir Ben. Okay. Okay, balik ako. Hello, Sir Ricky Oran. Mag-love shoutouts from Sis Peli. Okay, Sis Peli, nakadalawang play na ako sa iyo, Sis Peli. Salamat, Sisi Koy, sa pag-support. Okay, Sisi Koy Kalog, dito ulit ako. Mag-another play ako sa iyo, Sisi Koy Kalog, kasi maiikli man yung video mo ba? Kaya mag-another play na lang ako sa iyo, Sis Kalog, para mabawi-bawi man. Ayan, dito ulit ako, Sisi Koy Kalog, sa iyong pambansang ulam. Ayan, may ads ka pa, Sis Kalog. Pang 69 tamsak ako dito. Ay, ang galing pa nung bilang, Sisi Kuya. Sisi Kuy Kalog. 69. Agoy, sana all nakakamiss ang 69, Sisi Kuy. Sis Manalisa, full watch na, Sis Manalisa. Maraming salamat, Sisi Kuy Manalisa. Sir Bert Window, maraming salamat, Sir Bert Window. Ayan. I hope you're okay, my friend. Ay, nako. Sa'yo ko talaga, Sir Moti. Okay, Sis Manalisa, another play ko sa'yo para hindi na ako magbaba. Sis Manalisa. Ayan. Sis Manalisa, another play sa'yo. Sis Kalog, still playing ka ulit, Sis Kalog. Ayan, Sis Manalisa, dahil na-watch ko na to dito, mga ito. Mag-change account ako, Sis Manalisa. Mag-change account ako, Sis. Para ma-play kita ng panibago, Sis Manalisa. Ayan, mag-change account ako, guys. Ayoko magdadaldal ng malakas at nakakapanghina yung init, no? Nanlalata ako sa init ba. Hindi ako makaporma ng buwanga, hindi ako makaporma ng pagyayaw-yaw. Madalas na ayan, Sis Manalisa, dito ulit ako, sa pauwi na tayo galing simbahan. May ads ka pa, Sis Manalisa, pang 86, 87 thumbsacks. Nawala na si Sis Kalog. Nag-live na siguro. Sis Kalog, pang 69 tamsak, ganda ng bilang. Sis Kalog. Agoy, naulan. Ayan, correct. Po, nakakatamad. Nga, init kaya tinamad ako. Grabe init. Ayan pala si Sis Kalog. Sis Kalog, ganda ng bilang ng mo dito, 69, no? Ayan, no, Sis Kalog, 69 tamsak. Sis Loving Sky, Miguel of shoutout, Sis Loving. Ayan. Okay. Dan full watch ka na ulit, Sis Kalog, sa pangatlong play ko sa'yo. Ayan. Umulan na, guys. Umuulan. Ayan. Ma'am Pelis Cooking, full watch ko sa adobo. Ayan. Bakit 69 yan? Malay ko dito, Sis Kalog. Malay ko dito sa bilang ng ng tamsak mo. Ayan. Di ko alam kung bakit 69 ito. Ayan, Sis Labing, papunta na ako sa iyo, Sis Labing. Ay, salamat, umulan din. Kaya nga, Sis Manalisa, umulan din sa wakas. Pero parang hindi siya lalakas. Parang lalong mas mas masakit sa, tawag dito? Ma'am Pelis Dan from DJ Frada. Okay, Loving Sky, dito ako, Sis Loving Sky, sa bahay mo. Buti pa dyan, umulan dito, sobrang init. Ayan. Ayan, Sis Loving Sky, nandito na ako sa bahay mo, sis. Grabe. Kahit dito man, Sir Moti, sobrang init. Ngayon lang umulan. Di ko nga alam kung lalakas yan o paano. Ayan, Sis Marvic. Ayan, Loving Sky. Playing ka na pala, Sis Loving Sky. Ayan, thank you, DJ Frada. Wow, sana uulan din sa lugar namin. Kaya nga, Sir Bert, Ayan, Sis Marvic Kubian, another dikit sa'yo, Sis Marvic Kubian. Ayan, last one dikit ulit sa'yo. Ayan, nag-love shoutout sa 16. 16, hindi 16. Ayan, salamat din, Sis Marvic, sa support. Ayan, maraming salamat din. Anong oras na ba? 9:30. Ayan. Ayan, lakas ng medyo malakas-lakas din yung ulan. Naririnig nyo pa ba ako? Parang mas malakas na yung
tunog ng ulan kaysa sa bunganga ko ba. Yan, maalimuom. Okay, Ma'am Digi Prada, I'm here ako. Nandito ulit ako sa bahay ni Ma'am Digi Prada. Okay, Digi Prada, playing ka ulit. Ayan, yes, malinaw pa sis. Ayan. Okay, Digi Prada, I'm here again. Okay, Digi Prada, another play sa video mo. Digi Prada, another play. Ano ba to? Watching Shariki sa repolyo with egg, sabi ni Sis Peli. Ayan, maraming salamat. Ulan dyan ngayon. Oo, Sir Ben, umuulan. Ayan. Ayan, lagyan ko ng panty yan, sis Kalog. Lagyan ko ng panty. Ayan, at moderator natin yan. Ayan, maalimuom. Love in Sky, nag-love shoutout, sabi ni Coach Smokey. Sandali lang guys, sakwa lang ako ng tubig. Lumakas yung ulan. Lumakas na rin ang ulan. Okay, full watch na, Digi Prada. Okay. Ma'am Digi Prada, full watch na. Okay, Sis Manalisa, full watch ka na rin. Sis Manalisa, ayan, full watch na rin. Okay. Dan dikit, Coach Moti, from Maribico Bian. Pero mainit pa rin po ba, Ma'am B? Kahit oo, mainit, Sir Bird, malinsangan. At ayun, other day, umulan sa umaga, pero kahit umulan, mainit pa rin. Oo, mainit, malinsangan. Ayan, hindi na yata tayo nakakarinigan ah. Ayan, mini vlog, Dan, ayan. Ayan guys, mag-go na yung mga ano dyan, yung mga magla-live dyan, magsasusunod sa akin. Mag-go na kayo guys. Kasi ano eh, hindi na rin tayo makapag-live ng matino at maingay na o maulan. Ulan ba? Ayan. Oo, naulan na. Ayan, mag-live na guys yung susunod sa akin. Pero at least yung supply ng tubig makapondo lalo na sa dam. Yan, tama, Sir Bert. Malakas ang ulan, malakas na yung ulan.
Ayan, sis Manalisa, yung playing ka ulit sa Pasko pa rin dito sa plaza. Sis Manalisa, ayan, playing ka ulit si Sikoy. Ayan, sis Manalisa, still playing ka sis Manalisa. Ayan, salamat sa mga naka-stay pa dyan. Thank you so much. Ayan, habang nagliligpit-ligpit ako guys, ayan, ano ko muna, hindi ko muna i-end yan. Ayan, sa mga ano dyan guys, sa mga busy, ayan, go lang kayo dyan. Ano yan? Hardware. Sir Ricky, salamat Sir Ricky. Thank you so much Ricky.
Okay, 9 million in the house. Salamat. Ayan, sa mga ano dyan guys ha, sa mga inaantok na dyan, ayan, go na kayo guys sa pwede na kayo matulog. Pag sa mga inaantok na. Ayan, Sir Bert Window, salamat. Ayan, yung mga antok na, yung mga inaantok guys ha, mag-go na lang ha. Sleep na. Ayan, sis Manalisa, full watch ka na sis Manalisa. Saan na napunta? Ayan, full watch ka na sis. Ayan, saan ba napunta? Hindi ako nakapag-thumbsuck yata. Ayan, thumbsuck muna ako sis. Napindot ko eh. Okay, ayan. Ayan, daan na rin ako sis Manalisa ha. Ayan, mag-end na tayo kaya guys. Ayan, mag-ano muna ako, magligpit muna ako. Ayan, matulog na kayo guys. Ayan, sleep na kayo sa mga antok na dyan. King, napakakulit mo King. Wala kang kasing kulit. Hindi ka pa pala umiinom ng vitamins mo King.
King, huwag ka magulo. Magwawalis tayo, King. Oh, alas ka dyan. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan pa. Salamat sa mga nakatambay pa dyan. Thank you very much. Ayan, sasaktuin ko lang guys ng 2 hours yan ha. Ano na lang, 5 minutes na lang. Salamat Sir Bert, salamat. Yan, saktuin ko lang na 2 hours yung live ko. Ayan, stay put, stay put. Ayan, salamat sa mga nakatambay pa dyan sa inyo. Salamat. Abang nagkukuting-ting ako dito sa alaga ko makulit. Kay King. Halika na, mag-vitamins ka na, King. Halika na, wait lang, oh. Mag-vitamins vitamins mo. Yahoo! Magpa-vitamins na si King. King. Pakita ka nga, King. Dito sa ano. Ayan, guys, oh. Ayan si King. Hello, King. Oh, pakita ka dyan, King. Ayun, oh. Mag-hi ka dun. Hello, hi. Oh, ayan si King. Oh, nakita niyo si King? Makulit. Makulit si King. Ayan, oh, ayan ang alaga ko si King. Si King Buking na makulit. Magba-vitamins pa siya. Ang cute mo daw, King. Halika nga dito, King. Ang kulit naman. Yan, habang nintay ko na matapos yung 5 minutes ko, painumin ko na ng vitamins ang aking alaga. Halika na, King. Okay. Vitamins. Ay, hindi ka pa pala nag-ano. Hindi ka pa pala nag... Pero busog ka pa naman. Halika na dito. Hoy. Wait lang. Kakulit naman. Okay, oops. Wag na yan. Ang kulit. Oh, halika na, dali. Oh, nalaglag. Oh, dali, halika na. Oh, chidi. Oh, chidi. Oh, wag malikot kasi. Gusto niya yung vitamins niya eh, oh. Oh. Okay, finish. Oh, very good. Sinimot pa ni King. Very good si King, very good. Oh, see, di ba? Oh, done. Done vitamins. Okay. Oh, wala na. Bukas naman, di pwedeng uulit. Bawal. Mag-reconnect na tayo. Nag-reconnect na tayo. Oh. Oh, ayan. Magpapaalam na tayo, guys. Oh, dali. Magpapaalam na tayo sa ating live. Okay. Thank you very much sa mga nandyan pa. Ate Marvic. Ay, Ate Mirna Grande. Salamat po. Ricky. Salamat, Ricky. Thank you so much, Ricky. Sir Bert Window. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan pa. Ayan. Mag-end na tayo, guys. Ayan. Thank you so much. Ayan, Madam Eunice. Salamat, Ma'am Eunice. Ayan, bye-bye na. Mag-end na si Akis. Para tayo naman is makatulog na. Ayan, 10 PM na.
Ayan, maraming salamat. Bye-bye everyone. Ingat po, bye and God bless. Thank you so much, Sis Manalisa. Salamat, Sis Manalisa. Thank you very, very much. Okay, bye-bye everyone. God bless. See you tomorrow, guys. Bye.